Mabasa din ang Santos ng Ebanghelyo sumala kan San Mateo. Pagbalik nilangat Tuhan mga tao, dinaw ka ni Jesus in tao, linuhod ay atubangan nga nagsiring. Kaluhigad ang akong anak, buntugon niya, ngan makalilisan ang ginaantos kung tinutulos, nga nagsabiya mahulog makalayo nga natubig. Gindala ko na iya nga Tuhan yung mga tinunan, kung di waray man dira makaupay na iya. Binaton ni Jesus, pagkawaray, pagtuungan, pagkasiyot niyo ng mga tao. Tugtubasan mo anakon pag inupod-upod na iyo. Tugtubasan mo anakon pag inalagad na iyo. Dalangan niya akon ang bata. Kinpaiwas ni Jesus ang yawa ngang ginawas ini sang nagkitungahaw nga takna na upay dayon ang bata. Niya linaw pinhilit ka ni Jesus ang mga tinunan na nagpakian na iya. Kaya ano mawaray man kami makapaiwas sa yawa. Binaton ni Jesus, tungod kay kulang kamo hinpagtuo. Tigam nini, kung may ninyo pagtuo nga sugat kadako, hinlisin mustasa, makakasaling kamo hindi ng bukid, balhin ngadto hindi mga dapit, ngan mabalhin ito, mahihimo niyo ang nitanan. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Mawaya kita maliri. Ito ang ating mga paniguro, paningkamo, kulang. Bisan itong siyensya, nagkukulangin kinadman. Dahil aton hinya, itong pag-puy-puy niya virus, sininga palagi itong piste. Pero kaya gawas man ng Diyos. Dili pwede sa libahin, sobrang na pulo, o yung 50. Baman mag-quarantine, mag-lockdown, ngorek man, imbis na mag-apo, lockdown. Ay, ito kakatuan. Naunta na doon natin magtag sa napalimalay. Higayon na natin hinugot nga pangarapas ang Diyos as a family. Kaya sabi, the family that prays together stays together, and a family at prayer or a community at prayer is a community at peace. Diri kung tagulang itong Diyos, itong ating paghingita, itong solusyon. Diri itong Diyos last recourse or second opinion. Yan mo ito. Sa gitna ni kita, last recourse na itong Diyos. Maka ito itong tambalan, kuray ka pa itong tambalan, maka ito doktor, maka ito ka pa nga ni Manila, kaya ito ka Sintlyo, kuray na kwarta mabalik at luban ito ka
St. Paul, katapos-tapusan nimo St. Peter. Puri na Diyos, sige masakit na, wala na ka. Hindi na kita, tawag mo kay Padre, kay Pasin, itiwasan. St. Peter. Nakita natin, pero nakabulan. This will be 18 months. First week, 6 months. Another week, 6 months. Third week, another 6 months. 6. Dito lagi ito 6 lagi ito 18 months. Mahalata daw ito. Kita nato ng experience at maging pabatuman. Waray hinungdan. Kulang. Kaya naman, kulang mo kitang pagtuto. Talaga itong inbasa ng Ebanghelyo sa Mateo Kapitulo 17, versikulo 14 hanggang 20. At ang tao nga ni anak, tuluson dan buntugon. Binagok na lakay Kristo, nahugot nga pagtubo. Kindra niya kaya mga tinunan, oray man makabulong, oray makaupay. Kindra ko na niya, nga tayo mga tinunan, kundi oray mahirap makaupay na iya. Katapusan na ang Ginoo, katapusan na ang Diyos. Kaluwigan ang akong anak, buntugon niya. Dahil kita nga sa Diyos, hugot niya pagtubo, pangaraban niya kaluwi. It's a time for us to cry to the Lord for His mercy. It's a time for us, panahon na, hintid na ang panahon, hinaton pagngaraba ang kanang Diyos kaluwi. Apan ready nga, pagmatalayo ha, imbis nga, mabuyan yung kakaiwaran pa inasok. At least saying nga, Lord have mercy. Lord have mercy. Let's pray to the Lord for His mercy. In this na we will procrastinate. Ito maabot ng adlaw ng mga oras. Ito no sa adlaw. Pag nakaaga, wala yung mga Ginoo kaluwigan. Let us cry for His mercy. Kaya marang kita kaini nga aton kasakit nga ginagin, di buhat natural ng kalibutan. Kundi buhat ito may mga yawan kung may mga panahuna, kaya karoyan magpukan itong katawan. Di lang itong tao, kundi itong katawan. So want to inflict humanity, not only man or person, but humanity. Kaya kung natural na hindi nga virus, depende kung tagaliin ka. Nag-mutate na ini, adaptable ka aton panlawas. But the mutation is becoming worse. It should mutate nga tayo itong tao pagdating. So it's a time for us
pangarap ka ng Diyos galuoy. Ini nga ato inaamat, nga ato eksperyensyahan. Upo na niya, kamuloy kung upalay lugmaon. Ihunong, dangog kita nga sa Diyos, kahugot niya pagtulog. Dili kita makakasayang Ginoo, kaluoy kahit na ako na kaluoy kami, kung wala ini nga pagtuo binahaaton. Talbisan niya mga tinunan din siling, hingkakulang niyo pagtuo, himpagkawaray pagtuo, ngayon pagkasayot niyo ng mga tao. Sige. The indictment is not only for the apostles, but even unto us this time. Himpagkawaray pagtuo, ngayon pagkasayot niyo ng mga tao. It is an indictment against us. Himpagkawaran niya pagtuo, himpagkasayip niya. Ano sabi? Wala ka mo makaupayhan ito na masakit. Magkapaiwas sa niya mo kay ano? Kay kakulang, tungod kay kulang ka mo himpagtuo. Sarili ko hubuton, hatong pagtuo. Ang pagtunga ng aton pagtapod sa Diyos, ang pagtunga ng aton pangarap, ang pagtunga na ang aton ibaruhin pagtugan aton galagaringon nga sa Diyos. Kaya nagsaring ang aton sana. Dirini mo isasalikuhay, Ginoo, aton nagihingya kain. Diri din sa salikuhay ang Diyos. Tumananot na kita na iya kalukoy, kahugot ng pagtuo, ng pagtuo ngoray, pagkawalan. Amoy ng pagtuo ng kirida, ang kinabuhi na Santo Domingo de Guzman. Pagtuo ng kirida ni San Roque, masiging genira rin pagbayat, ang nilakalabaring ng lunganayan, kay maaral nila ng pangalagad kay Kristo, ang pagtuo nila kay Kristo, ang pagbuyo nila pangalagad kay Kristo, magladala na dahil kalong ganayan, nga waray bakundiri ang pinabuhi nga dahil. Masiging gaya nila pagpuyuhin pagkakabla, naging kabla sa San Roque, bisig ko niya rikuhanan. Nagbuyo nga makilimos as medikan ni Santo Domingo de Guzman. Kaya ano? Kaya para ang tinuod nga bahandi amoy Kristo. Makakasaling na kita ini, wala na ato nabot na pagtuo. Amoy gihapon, na atong pinabuhi, atong pangarapa, nga ini nga epidemya, ini nga pandemya matapos. Kung mananod na kita nga sa Diyos, pinubot nga pagtuo, nga pagtuo nga oray pagtuo.